natin susubukan yung binili na natin wind noise para sa camera natin. Walang earphone, walang mic, camera lang, camera. Tignan natin kung maganda yung camera natin. Siyempre binili natin to for only 129 pesos sa Shopee lang. Try lang natin para kahit di ka na mag mic, eh pasok na sa budget ka. Siyempre yung mic eh ang mahal eh. Magkano yun? 3,000? Yan, 3,000 yata. Basta 2,000 pataas. Mahal. Eh eto 100 lang, 100 plus lang. Tignan natin kung okay pa siya. Ayan, takpan natin is 40. Tignan natin kung sobrang lakas ng ingay. Kasi mahirap magsalita pag natakbo ka ng mabilis eh. Kaya ito, tatry natin ito. Ayan, 30, 40. Ayan, tignan natin kung malakas yung wind noise nya. Kasi yung mga napapanood ko sa mga online eh. Yung tinatawag nilang wind noise hack. Siyempre shoutout sa idol natin, si Geeks. Idol ko yan. Kaya ako napabili ng camera dahil sa kanya eh. Nakaka-inspire kasi siya eh. Dito natin susubukan yung pag marami ng sasakyan. Kasi ito sa ilalim ng overpass, ito maingay talaga dito eh. Try natin dito. Ito mga sir, ano lang to, normal voice lang to. Normal voice ko lang to kung naririnig nyo. Densya na kayo mga boss ha. Medyo makatiw na lamuno ko. Yan, ito dito ma-windows talaga dito. Kasi nasa ilalim tayo ng expressway. Yan, tapos na traffic. Yan, traffic. Ohoy. Yan na, go na go. Pag-go na sila. Siyempre, hindi na tayo tumigil dahil nagpagaw na sila. Dito tayo dadaan. Dire-diretso lang tayo mga sir. Dito, ma-windows talaga dito eh. Pagka ganito eh, nasa ilalim kasi ng expressway. Yan, windows dito eh. Kasi naririnig yung expressway.